Family business no more. Ilang reforma ang inilatag ng DTI laban sa umano'y mga pamilyang kumukubra ng mga kontrata mula sa gobyerno. Alamin yan sa agenda report ni Lyja Bonzo. Tinitignan na ng gobyerno ang posibilidad na bawian ng lisensya ang mga kontraktor na pagmamayari ng iisang pamilya. Matapos yan ng pakikipanayam ng Independent Commission for Infrastructure kay Department of Trade and Industry Secretary Maria Cristina Roque. Isa raw kasi yan sa itinuturing na red flags ng ahensya, puwera pa ang pagkakasangkot sa mga maanomalyang proyekto. Kung maaprubahan ang naturang reforma, posible raw na maiwasan ang bid rigging at ang pagkamkam ng mga kontrata kagaya ng mga aligasyon ngayon sa tinuguriang flood control royalty na sina Sara at Curly Discaya. But we're also waiting for the recommendation of ICI and also DPWH kasi we'll all work together para whole government approach ito. Nadagdagan na rin ang listahan ng mga iimbestigahang kontraktor. Bukod pa rito ang top 15 contractors sa bansa na iniulat mismo ng Pangulo. Of course, we can't divulge yet the names of the additional contractors or the contractors that have some violations. If not, most of them are part of the flood control. So we need to really know what the violations are para we can also recommend for or we can also revoke the licenses of these contractors. Bilang tugon, magdadagdag daw ng kaukulang reforma ang DTI para mas masuring maigi ang mga bagong contractor na kasalukuyang nagpapa-accredit sa ahensya. Ang license kasi approved by the PICA board. So ang mangyayari ngayon, the license will pass through the office of the secretary for checking and then from there we give it to the PICA board. So now there's an additional check. Magkakaroon din ng comprehensive background checks para masigurong walang bahid ng korupsyon ang mga aplikante. Para sa agenda, Lyja Bonzo, Billionaire News Channel. Manatiling nakatutok sa Billionario News Channel. Sumubaybay sa aming social media accounts at mag-subscribe sa aming YouTube channel para sa mga bago at eksklusibong balita.